Hindi na ako sinamukot ng Tagalog. Kanong na naman ako itong sinamuko, hindi ka sinabot ang problema kang lingaw ko. Magasubay daw ko ito kung baog kay sagbot na. Baka sinamungan na ito kung matinam ditong mga sambag. Nako. Ito sa malayong bukid, may payag kaming gamay. Nagpuyo dito akong silver. Among trabaho, sige raw tando. Ay magdinagma. Sa mata Domingo, upalit ko bayaga. Sigig pautog, sigig tindog. Hanay, akong kamaisan. Salang giuno na po na ako sambag po no. Puuno na. Mahal na ba ni kilo? Napay akong lube. Lugi tuno na. Mahal pa 2 kilo itong lungso. Nag-33. Makapalit akong bayag ay ini makapauto. Akong mga mais. Pagsilian ako po. Para pauto. Ngayon ang gabi magating tumakbo. Mataas lang po kaya ako rapay magakaon-kaon. Maun sa kag akong adalaan sa Tagalog sa. Mukha mo buka tuin eh. Pagpuluwa ito kasabot, ako naman dalaan akong sulayan. Igo rin niya, pila po ni yung kauban po. Mas na ka. Kumuha ka na niyog, pre. Ang dami, oh. Maabog, pre. Mahadlo kong umakyat. Kaya mo yan, pre. Baka ma-slide yung tiil ko, pre, ng hakak. Kunin mo, pre. Kaya mo yan, pre. Sige na. Sige na, pre. Kumuha ka ng buko, pre. Ikaw lang, pre. Kasi mahadlok to ko, pre. Patay. Inuuhaw na ako kasi. Sanay ka na dyan, pre. Akyatin mo na. Ikaw na lang siguro, pre. Hindi ako kabalo umakyat. Na? Sa syudad, pre, walang niyog doon. Hindi ko alam kung paano akyatin yan. Ikaw na, pre, dito ka naman lumaki sa probinsya. Natatakot akong mahadlok na ako. So, pre, akyatin mo na. Paano tayo makakakain ng buko kung hindi mo akyatin yan? Isa inyo naman ito. Kuhitin? Kuhitin natin, pre. Kuhitin? Oh. Kuhitin yung may taas na kahoy, yung anaot. Akyatin mo, pre. Ay! Naman mo diya! Ay! Ikaw man na, Ben! Naisalag man? Matut ako sa inyo, akita ang mga sambag! Ano yan, Ben? Tamarin? Kumakain ka pala ng tamarin, pre? Insulto man mo? Dalaan bita mo sambag! Pagkano ko yun yung marin? Ako na isang bulak yung naunin dyan ni Ina! Mga ringkat, di mo! Ay, dili, pre! Ang ginasabi manggod niya nga mukhaon ba di ka ng sambag? Muna'y, kuwan nga, tamarin na, tamarin. Sambag. Ang magtinahol sa kay, Inglesan puta. Sambag raman di ay. Pagani taga-eskwela, kindergarten. Isang bulak yung naunin dyan eh. Ay, bakit hindi ka pinag-aral ng yung ina? Anong klaseng ina meron ka? Anay na dati na sinuun eh. Wag na taga-eskwela, kindergarten. Kaklase na noon. Sambulak na akong sambag ng nawag. Ay, nako, Alben. Iwan ko sa'yo. Hindi naman tayo nagkakaintindihan dito eh. Yan naman tayo mag-alalisan eh. Kaya gapo tayo magkasinabot. Ako rin malingaw ni mo. Apay mo kaong tagsambag ko. Imo aning hilaw, ako aning hinog. Eh, bakit hilaw yung sa akin, pre? Di ba maasim to? Nabuwang na siguro ka. Security ba itong channel? Mabot na nung kaog Mase! Nanala! Pulin GM dito kaya kung kaon si GM pulis sa security ba? Labuan na nung duha! Abot mo maasim ng ledong kaazo! Na-secure biners doon! Natay! Secure biners? Kisay nung adula na stilyo? Para stilyo na kaya ato ba nga ako tinunahin kay istorya Jaime? Sa ikinas ko stilyo kay istoryahan ako ng mga kagulang mga puta!
tayo makadaog na ako na. Sa utukan si Zaog, bunuon rin mamalagulay. Pre, nalilito na talaga ako, pre. Tayo na lang, pre. Uwi na lang tayo. Nakakainis tong taong to. Baka mapatay ko pa yan. Pag mapatay, bisa gamay tinuunig kay mo tigbas na eh. Uyog yung glupin niyo. Aw. Ay, oh. Shout out! Kusa ko hingalan nga siya, hingalan ako siya kanya nga si Idol Tilio. Shout out! Bigyan ng 1 million subscribers. Peace out. Bigyan ng 1 million subscribers the end. No! Kaya kaguta pa sa kamo. Nagpuyo dito ako feel. Hey! Oh. Sa matag Domingo, mulusok ko mo parit bayad. Kusga! Ako sa Sige, play. Sa matag Domingo, mulusok ko mo parit bayad. May katawa dyan. Palit o bayad. Ngatay ka lang sa bantuan. Play, yun na ang bayaran. Play. Oh, may baryanan. Play. Sa matag Domingo, mulusok mo parit bayad. Hey! Play. Sa matag Domingo, mo palit ko Viagra. Sige pa utong. Play. Sa matag Domingo, mo palit ko Viagra. Para pautog propang. Yan ka ni mo ang hapit na. Ay! Oh, di ba? Dati mo. Sige na. Ganito siya. Kuya! Kuya, mahulog ko kuya! Parang basta yung para makuha natin. Hindi na to. Wala gito. Nakay ko kabulok araw ni. Oo, yun, mao yun. Tapos mo ito script. Sila ka maglakaw. Pag katong kan ba, ora ko na magwala ra ko. Okay, action. Siya. Ay, napunta. Sige, lumo. Pamati mo ng gurot lang. Ha? TV ka? Ikaw. Taga-secure TV ka. Ikaw taga-maasin na nung ka. Iba sa pulang mo. Nahalato pa sila mong GM mo GCL. Dili tayo mo atog layo na idol, skill miner. Mat. Action. Kay katawa pa ni. Ay katawa niya. Okay, play.